ito na. Pasok! Pagyaw! Sa marker ng martial law victim kayo pumunta? Nagpunta siya sa martial law victim. Ha? Oh. Dahil pupunta kami doon sa birthday ng Lola na mag-celebrate ng 101 years old. And madaan na namin. Gusto ko yung sagot mo, Red On. Kung totoong mga loyalista ang nagpanalo kay PRRD, edi sana nanalong senador si Atty. Gadon. Boom kunana. Ang galing mo, Red On. Ikaw na matalin. Ikaw na. Palit ka na dito. Ikaw na mag-live. Mio Morek, salamat po ang saya nyo. Tama ka sa lahat na sinabi. Ay, hindi ho. May tama ho lang talaga yung utak ko. Steve Nash, maraming salamat. Di, pero di ba tama yung logic niya? Kung, ay naku, dapat kayo magdebate ni Atty. Gadon, mag-aaway kayo noon. Ay naku, kaibigan ko pa naman yun, pero hindi lang kami magkasundo sa political an issue. Pero tama kang sobra. Tamang-tama ka. May tama ka talaga, promise. Di ba? Kung sabi niya ang nagpanalo lang kay Pangulong Duterte ay mga loyalista, di sana nanalo na si Atty. Gadon. Senador yun ha, 12 yung mananalo, ni isa hindi siya nakapasok. So, di ba? Ito yun na natin, malay mo, sabi niya, antay ka, papasok ako dyan sa 2022. Eh sige. Andali, asan ba si Atty. Gadon dito? Tingnan nga natin kung asan si Atty. Gadon, asan ba siya? Ayun, number 18. O sige, ipanalo nyo ha. Okay. So, minabuti namin uminto at magkaalay ng bulaklak dahil ito ang simbolo ng kalayaan ng bawat isa. Oo. Bakit sa isang martial law victim, ano ang mensahe mo dito? Bakit ka... Hindi ko alam kung nananadya din to si Pacquiao, no? Diba? Kasi after lumabas yung balita na kinukonsider siya ng kampo ng BBM through Senator Aimee na gawing Vice President, talagang kinabukasan, pumunta siya. Pumunta siya dito sa mga biktima ng martial law. Ewan ko kung nananadya eh. Pakinggan nyo nalang isagot niya. Bumibisita sa isang sinasabing hindi umano'y martial law victim. Ito ay nagsisimbolo ng karapatan ng bawat isa, karapatan malayang maghayag ng kanyang saloobin. Ito ang simbolo ng pagpunta natin. Oo. Paano ba to? Meron ka bang sinasabing mensahe dito na pananagutin yung mga naapi nung panahon ng martial law? Ang mensahe natin dito na irespeto ang karapatan ng bawat isa, na ang lahat may karapatan na maghayag. Tignan mo ha, pare-pareho yung sagot niya na inaano ko. Kanina pa eh. Pakinggan ninyo kasi di kayo nakikinig. Puro love life pinag-uusapan ninyo eh. Pakinggan nyo yung sagot niya. Andito po ako para sa karapatan ng mga tao paulit-ulit. Pakinggan nyo kasi. Ito. Oh. Dahil pupunta kami doon sa birthday ng Lola na mag-celebrate ng 101 years old. And madaanan namin to, so minabuti namin uminto at magkaalay ng bulaklak dahil ito ang simbolo ng kalayaan ng bawat isa. Oo. Bakit sa isang martial law victim, ano ang mensahe mo dito? Bakit ka... Ano daw ang mensahe niya sa mga martial law victim? Bumibisita sa isang sinasabing hindi umano'y martial law victim. Ito ay nagsisimbolo ng karapatan ng bawat isa, karapatan malayang... Sabi niya, karapatan daw ng bawat isa, malaya na... Maghayag ng kanyang saloobin. Maghayag ng kanyang saloobin. Ito ang simbolo ng pagpunta natin. Oo. Paano ba to? Meron ka bang sinasabing mensahe dito na pananagutin yung mga naapi nung panahon ng martial law? Ang mensahe natin dito na... Tinanong ha. Meron ka bang mensahe dito sa ano? Pananagutin mo ba ang may sala dito sa mga biktima ng martial law? Ito na ulit. Pakinggan niyo ulit yung sagot niya. Yung sagot niya ulit. Inulit niya. Ulitin niya ulit. Irespeto ang karapatan ng bawat isa. Ang lahat may karapatan na maghayag ng kanilang saloobin. Inulit mo na naman! Bakit pag-julit-julit? Ano to, copy-paste? Pacquiao naman kasi! Yan ang sinasabi ko sa'yo eh! Kasi ang lakas ng loob niyo pa! Debate tayo! Debate! Ay naku, gusto ko talagang tumakbo, promise, para mang ano lang ako.
Mang asar lang doon. At malaya tayo na namumuhay dito sa ating bansa. Na walang takot. Pangalawang ulit niya na, ha? Pangalawang ulit. Oh, tatanong na naman siya ulit. Tatanong. May mensahe ba to kontra kay Bongbong Marcos? Oh, may mensahe ba to kontra kay Bongbong Marcos? Ano sagot? Boss, nakalaban mo? Hindi ko, ayaw ko mag-mission ng ini-name. Basta ito yung simbolo ng ating kalayaan. Pangbahayag. Freedom of speech na... Pinalitan niya na, hindi na kalayaan mamahaya, magpahayag ng saloobin ang sinabi ng pangatlo, freedom of speech na. Ano ba naman? Pacquiao naman, nakakaano ka na? Pangatlo na yun na, isa sagot, iba-iba tanong. Ang galing-galing mo, Pacquiao! You're the best! Pwede tayong mag-voice out, pwede tayong maglabas ng saloobin, opinion natin. Ayan. Sa publiko na hindi tayo pinagbabawalan. Anong aasahan ng mga biktima ng... O, ano daw aasahan ng mga biktima? O, tingnan natin ano sagot. Naging presidente ka na. Anong aasahan ng... Mga biktima ng martial law kapag naging presidente ka na. Makakakuha ba sila ng hustisya? Susundin natin yung batas natin. Mag-imbestiga tayo. Pati yung kung may dinabag o mabuso. Doon sa Marcelo din, parusahan natin yung dapat parusahan. Okay, and on another note, sir, kahapon na sinasabi ni Senator Amy Marcos na balak kanilang kuning Vice President ni Bongbong Marcos dahil malakas ka raw sa Visayas and Mindanao. Will you slide down to VP? Wala akong planong mag-VP. Sinabi ko na yan, decided na ako, tuloy ako. Lalaban tayo para sa kapakanan ng bawat Pilipino, mabigyan ng magandang kinabukasan at maayos natin yung bansa natin na hindi malaganap yung corruption. So anong mensahe mo kay Senator Amy na sinasabi niya, gusto ko nila maging VP kasi malakas ka sa Bismillah? Salamat MJ Veluz. Anong mensahe mo sa kanya? Isang papasalamat ako, isang karangalan ko na makonsidera ng iba't ibang partido na maging busy, pero hindi po ako tatakbo ng busy. Tuloy po ako sa pagpresidente dahil alam ko na mas marami ako magagawa na tulungan ng ating mga kababayan at maibalik sa normal ang ating ekonomiya, ma-resolve itong mga problema, lalong-lalo na sa corruption. Ako sa kulungan ng mga kawatan sa gobyerno. Ewan ko, Pacquiao, ano bang ginagawa mo sa buhay mo? Masakit ang dulo ko sa'yo, Pacquiao, ba't ka ganyan? Pinapahiya mo lang sarili mo. Magkaiba kayo ni Pangulo. Ewan ko. Alam mo, feeling ko talaga, ha? Feeling ko, yeah, ginagaya nila si Pangulong Duterte. Yung formula ng style ni Pangulong Duterte, ginagaya nila. Ang nakalimutan nung iba, si Pangulong Duterte, meron siyang tinatawag na exhibit. Ibig sabihin, exhibit A, which is yung Dabao, di ba? Meron siyang track record. Meron siyang mga nagawa. Hindi puro salita. Yung salita niya, nababack upan ang gawa yun. Diba? Yun ang pinagkaiba ko kasi ng ibang kandidato kay Pangulong Duterte.